Kamusta pong muli mga katambay? Magandang araw po, tanghali, hapon, gabi. Madaling araw po sa ating lahat, mga katambay. Si Kamanong po nagbabalik pung muli para po magkomento po sa inyo. Dito po sa Tambayang Makabayan, komento po na inyong likod. Ah, uh, ito po komentuhan po natin, mga katambay. Itong balita po. Ah, uh, ngayon naman po, dahil nga po sa sinasabi nga po ng pamilya uh, Duterte na talagang uh, ginagawa pong lahat para po sila ay uh, Tuluyan ang mawala sa politika, yung uh, demolition job po sa kanila, political harassment, ay talagang uh, gamit na gamit na po ng bagong Pilipinas yata. Halos lahat na po ay uh, pinagtutulong-tulungan na po ang Pamilya Duterte. Katulad po ngayon, pati po ang kapulisan mga tambay ang kapulisan na po ay talagang uh, bumubuo po ngayon, lalong-lalo -lalo po ang CIGG, ang uh, bago pong chief, uh, chief general po ng CIDG, na si General Tory po mga katambay ay uh, talagang uh, maghahanap daw po at mag-iimbestiga daw po dito pa sa sinasabi na war on drugs o yung kung merong uh, EJK na sinasabi po nila mga katambay yung war on drugs pero sa kabila nun, tayong mga normal na Pilipino ang nakinabang sa war on drugs you know yung takot natin yung kapahamakan natin ay you know, na-proteksyonan po ng dating Pangulong Duterte. At lalong-lalo lalo na yung mga anak natin na po ng anim na taon sa bisyong droga. Pero sa kabila nito, sa bagong Pilipinas po yata nila, mas gusto po yata nila ang droga kisa sa mga sinasabing mga Pilipinong hindi gumagamit nito. At parang ayaw na po yata nilang proteksyonan ang mga normal na mga Pilipino, mga katambay mas pumapabor pa sila ngayon sa droga. Yata, ha, mga tambay. Ito po, painggan po natin ang uh, bagong uh, general po ng uh, CIDG kung paano po ang gagawin nila pag-iimbestiga sa dating Pangulong Duterte sa War on Drugs. Titingnan natin kung ano ang sasabihin nung kung saan direksyon pupunta yung investigasyon natin sa mga cold cases na ito. Pag may makita tayong link ng kahit sino, Uh, including their former president, then so be it. We'll uh, include them in the charges if the evidence warrants. Magiging prioridad ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP idg sa pagbubukas muli ng kanilang investigasyon ang malalaking kaso ng pagpatay na nabanggit sa pagdinig ng House Quadruple Committee sa isyu ng extrajudicial killings. Kabilang sa high-profile killings na ito ang pagkamatay ni Tanawan Batangas Mayor Antonio Halili at Albuera Lady Mayor Rolando Espinosa. Ayon kay PNP CIDG Chief Police Brigadier General Nicolas Torre III, kapag nakakita sila ng ebidensya, handa silang magsampan ng reklamo kahit pa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Titingnan anya ng PNP CIDG kung ano pa ang kakailanganing ebidensya para tumayo ang posibleng ihahaing reklamo. Sa tanong kung ano ang maaaring ikaso, sagot ni Torre. Well, extrajudicial killings, that will be murders. So, so ang mga enablers nun, that will be there will be different, uh, there are different kinds of uh, uh, principal, principal accused. May mga direct participation, by inducement, or indispensable cooperation. Samantala, ayon naman sa dating Chief Presidential Legal Counsel na sa Atty. Salvador Panelo, hinihingi ng nakaraang Administrasyong Duterte sa mga detractor na magsasampan ng kaso laban sa mga lumabag sa batas. Kung meron anyang ebidensya ay dapat gawin nila. Pero ang problema o ano ay kapag kulang ang ebidensya ay magri-resulta ito sa black propaganda na layong sirain ang pagkatao at reputasyon ng dating Pangulo. Matagal na rin anyang opisyal ng PNP si Torre at bahagi siya ng drug war laban sa mga sangkot sa illegal drug trafficking. Alam anya ni Torre na walang extrajudicial killings at ang namamatay ay kung hindi nanlaban ay inilalagay sa panganib ang buhay ng mga law enforcement agency. Dante Amento, UNTV News and Rest. Tama po yung mga tambay. Ang sinagot po ni dating sekretary po, Sal Panelo, si Atty. Sal. Tama po yon kailangan po matibay ang ebidensya, di ba, ba Dahil mababasura lang po ng korte yan. At ang isa pang napaagandang tanong doon, at sinabi po ni Sal Panelo, dati po itong uh, nasa operasyon din po, Dat ito po'y matagal ng pulis, si General Dore. At ito po, ay isa po ito sa, sa nagamit po, di ba Dahil sa war on drugs, sino po ba ang dapat uh, humuli noong mga panahon na yun, lalo po sa mga uh, drug lord? yung mga sangkot sa droga, di po ba, ba sila yon? Isa po ito si General Torre, mga katambay. Ngayon, siya ngayon ang mag, maghahanap ng mga ebidensya po na siya rin po, isa rin po niyang trabaho yon nung panahon po na sinasabing nga uh, sinusog po, po ng dating Pangulong Duterte ang ating bansa na talagang kinakain na ang buong bansa ng droga, mga katambay. Di po ba, lagi ko sinasabi yung, uh, yung numero Mahigit 42,000 barangay sa buong Pilipinas. Halos buong barangay ng Pilipinas ay nasasakop na, polluted na ng droga. Di po ba? Ang ating mga kababayan, napakaraming porsyento na nagdo-droga. Di po ba? Ngayon, ang mag-iimbestiga, yung nag-implement, yung gumagawa ng uh, trabaho na war on drugs, sila, mga katambay. nga uh, mismong sila pa. Uh, saka parang wala silang nakitang kabutihan sa mga normal na tao. Katulad natin, itong uh, si General uh, Torres, di ba? Talagang ganoon po yata sa bagong Pilipinas mga katambay. Parang uh, alam nyo po yung uh, sinasabi ko nga, parang uh, ano to, scripted. Di ba? Hindi nyo po napansin ang uh, pamumulitika nga dahil totoo po ang sinasabi ni Vice President, di ba? Yung pamumulitika sa kanila. Napakarami po, di ba? Institusyon mismo. yo Senado, you know, Kamara, di ba? Kasama mainstream media, yung malalaking media natin, di ba? Tapos, mga makakaliwang grupo, puro issue po ng Duterte yung pagpapabagsak. Ngayon, pati po ang ating kapulisan, nagagamit na rin po yata na mismo sila ang nagtrabaho noon para malinis ang droga. At yung sinasabi nga ni dating Pangulong Duterte, nasa narcolis. kumpleto ang narcolis na involved sa droga. Merong mga huwes, may mga judge, sangkot, may mga abogado, may mga politiko, di po ba? may mga militar, may mga general at napakaraming mga pulis. Di ba? At yung sinasabing na matay na mga mayor, purong involved po ay eh, droga. Di po ba? Droga po. At yung sinasabi ni dating Pangulong Duterte, yung mga EJK na yan, you know, nangyayari po yan yun doon po sa mga involved na pulis. You know, Kaya nakakaroon ng EJK. Dahil nililinis din nila yung pangalan nila para hindi sila masangkot at yung mga ginagamit nilang mga tulak, yung mga tulak, you know, uunahan nila yan di umano para hindi sila ikantah. Di po ba mga tambay? At isa na si General Torres doon sa nagtatrabaho noong mga time na yon dahil halos lahat ng pulis nagtatrabaho. Di ba? Para malinis po sa droga ang ating bansa. Di ba? Napakalaking porsyento ng barangay ang nalinis noong mga panahon na yon. Yung 42,000 na barangay, mga katambay, ang uh, natira na lang po. Ah, uh, nandito po 'yung numero eh. Yung uh, yung natira na lang po do sa 42,000 na barangay. Nalinis po ang 22,000 mahigit na barangay Makatamay. Mahigit 22,000. Yung natitira na lang po ay mahigit 10,000 barangay. Sana kung ipinagpatuloy po sana ni Pangulong Marcos Jr. yung naumpisahan po sana ng ating Pangulong Duterte ay napakalaki na po sana na pagbabago pagdating sa droga ang ating bansa. Kaya lang po, yung gumawa po ng napaaganda sa ating bansa, lalo sa pagsugpo ng droga, mga tambay, siya po ngayon ang ginigipit po ng bagong Pilipinas. Mas gusto pa ho nilang kampihan yata at pumapabor pa sa mga drug lord po yata mga katambay. Kasi lahat po nang nakasuhan at nakulong at yung iba'y convicted na, Nakalaya po lahat ngayon, makatambay sa bagong Pilipinas nila. Tumatakbo pang mga politiko ngayon, makatambay. That's unbelievable. Only in the Philippines. Kaya dito, good luck na lang po rito, makatambay. Good luck na lang po kay General Torre. Talagang uh, gamit na gamit din po kayo, yata, ng bagong Pilipinas. Para yata sa pagpababagsak, isa rin po yata kayong uh, nagamit para pabagsakin po yata ang dating Pangulong Duterte na nagtrabaho po ng anim na taon na puro halos kabutihan ang gusto sa ating bayan. Pero kayo, parang wala po kayo nakitang pagbabagot kabutihan para sa mga katulad naming normal na namumuhay sa ating bansa. Ang aming pamilya, di ba? Meron siguridad, may safety. Pero itong mga kapulisan na ito, ibang klase kayo. Walang pagtanaw ng utang na loob sa dating Pangulong Duterte na kauna-unahang itinaas. Itinaas ang inyong mga sweldo ang inyong mga pension at isa pa, ibinangon ang bulok na institusyon ng PNP. Bulok na bulok. I, ibinangon po ng dating Pangulong Duterte. You know, binangon sa kahihiyan dahil nga sangkot. Sangkot sa sari saring nga uh, korupsyon. You know, ang uh, PNP, merong mga kidnapping, di ba? Hold uh, kasama na, hold upping Tapos droga. Di po ba? Saka yung mga lagayan system. Di po ba? ng mga kapulisan pero nabago ni nabago ni dating pangulong Duterte yung imahe, yung imahe ng kapulisan. Nagbalik ang tiwala ng mga Pilipino sa pulis nung panahon ni dating pangulong Duterte. Pero ngayon po, ano po nangyari doon sa ginawa ni dating pangulong Duterte? Mukhang para po tayong baboy. Hindi kaya puro puro po ang lumalabas ngayon na General Torre para po tayong mga baboy. Nilinis po tayo ni dating pangulong Duterte. Doon po sa putik, sa posale you know do sa sarili natin dumi, na doon po tayo bumabalik muli doon po tayo naggulong-gulong doon tayo nagsunggab-sunggab parang baboy nilinis ka na pagkalinis ayo balik ka ulit sa dati ganun po yata ngayon hindi po ba mga, mga katamay nagtatanong lang po si Kamano hindi naman po masama magtanong di ba binalik na yung imahe mo pinagkakatiwalaan ka na ng mga Pilipino pero ito na naman mas lumala pa yata mga katambay. Lalo yata nawala na naman ang tiwala ng mga Pilipino sa ating kapulisan. Pero may natitira pa rin po yan mga katambay. Alam naman po ni Kamanong na ang mga kapulisan, hindi naman po lahat yan ay bulok mga katambay. Hindi lahat bulok. Meron pa rin po tayong magagaling at matitinong nga mga kapulisan na makabayan. Kaya nga lang po, pag nilagyan mo ng logic, mahirap na po. Pag ang isang kaing na kamatis, samahan mo na isang bulok, isang bulok na general di umano, baka mabulok po lahat, mga katambay. Kaya kailangan po, agapan po ito. Tanong lang po ni Kamano, komento lang po. Kaya dito po, good luck na lang po sa inyo, General. Dito po sa gagawin nyo. Yan po ay tingnan nyo rin po kung magugustuhan ng taong bayan ang gagawin nyo sa dating Pangulong Duterte, mga katambay. Lalo nyo lang po nga, you know, lalo nyo lang pinababaho ang inyong reputasyon, lalo po ang ating kapulisan. Sa kabila ng ibinangon, itinanjag muli, you know, binigyan ng dignidad ang kapulisan, itinaas ang sweldo, tinaas ang mga, ang mga allowances, pati ang pension, lumaki, napakalaki ang itinaas. Pero ngayon, sila mismo ang gumagawa ng paraan para ang dating Pangulong Duterte yata ay gusto pa nila ipakulong at sasampahan pa ng mga kaso kaya lang, matatalino po. Uh, General, baka hindi nyo alam, matalino pong abogado at huwes ang uh, dating Pangulong Duterte. <laughs> Pagka yan e, ay ta, e, tatamnan mo lang ng issue at sinasabi mo nga uh, EJK at kriminal, uh, good luck na lang po. Good luck na lang sa inyo. Muli po mga tambay, maraming maraming salamat po sa naagusto po ng ating tambayang makabayan sa YouTube at TikTok. Thank you, thank you rin po sa mga nagla-like, share and subscribe and comment. Maraming maraming salamat po mga tambay. At uh, tis, tis lang po mga tambay. At sana po lumipad na po ang ating agila sa Malacanang nang mabago na naman po ang uh, sistema ng ating basa na nabubulok po. At mukha po tayong nalalagay na naman sa kumunoy mga katambay. Maraming maraming salamat po. Sa muli, ingatan nawa. Paalam. Bye-bye.